Example number 1 tayo sa volume of solid of revolution. So, find the volume of the solid formed by revolving the quadrant 1 region bounded by the graphs of y equals 0, y equals x minus 2, and y squared equals x about the x-axis. So, una, we need to sketch the figure. So, let us begin sketching the line y equals 0. So, doon tayo magsimula. Y equals 0. So, y equals 0, it is actually our x-axis. So, ito yung ating line na y equals 0, yung ating x-axis. So, drawing na rin natin yung ating y-axis. So, yung ating region ay concentrated sa quadrant 1. At ang quadrant 1 ay itong quadrant na ito. Ito yung ating quadrant 1. Next, sketch natin yung, unahin muna natin yung y squared equals x. Yung graph ng y squared equals x. So, letter A, y squared equals x. So, ito ay standard equation ng parabola, kaya ito ay parabola, Ang vertex ng parabola na ito ay at 0, 0. So, ang vertex niya equal siya sa 0, 0. So, nasa origin ang vertex nito. Ang opening niya ay to the right of the x-axis. Kaya, opens right. So, ito yung mga detalye nung parabola. Ngayon, mag-prepare tayo ng table of values para sa parabola. So, meron tayong x, meron tayong y. So, when y is 0, ang x ay 0. When y is 1, so ang x mo ay 1 squared at ang 1 squared ay 1. And then when y is 2, magkakaroon tayo ng x equals 2 squared. So ang x mo ay 4. So let us plot the points 0, 0, 1, 1, and 4, 2. So, plot natin yung points na yun. So, sabihin natin ito ay 1, ito ay 2, 3, and then 4. Meron tayong x is 1, x is 2, 3, 4. Pero ay x is 1, 2, 3, 4. Plot natin yung sa y naman, meron tayong 1, tapos 2. Ito yung sa y. So, 1, 2. So, area ay 1, 2.
So, yung 0, 0 ay nandito, ano, sa origin. Tapos, 0.11. And then, 0.24. 24. So, tapat na ito. So, pwede nating sketch yung parabola y squared equals x. No? So, pag ni-sketch natin siya, so, ito na ngayon yung ating parabola y squared equals x. Next, sketch naman natin yung line na y equals x minus 2. Y equals x minus 2. So, letter B. Y equals x minus 2. So, prepare tayo ng table of values para rito, no? Meron tayong x, meron tayong y. So, when y is 0, so yung y na yun, papalitan natin ng 0. So, yung x magiging 2, ano, lilipat natin yung negative 2 doon. X is 2. And then, when y is 2, ito, papalitan natin ng 2. So, yung x magiging 2 plus 2. Lilipat natin yung negative 2 sa kabila. Plus 2 plus 2, magiging 4 ang x natin. Ano? Ayan. So, let us plot the points 2, 0 at saka 4, 2. So, yung 4, 2, ito na siya. No? So, yung point na ito ay point yan 4, 2. No? Ito. 4, 2 ito. 4, 2. Tapos, meron tayong point na 2, 0. So, we can now sketch the line y equals x minus 2 because 2 points determine a line. So, pag kinonect natin to, ito na yung line na y equals x minus 2. No? So, ito na yung line natin na y equals x minus 2. Okay? So, nasaan yung region? Nasaan yung area? So, yung area ay quadrant 1 area bounded by y equals 0, y equals x minus 2, and the parabola y squared equals x. So, ito yung region natin. Ano? Siya. Ngayon, it is to be revolved about the x-axis. So, yun yung axis of rotation natin, ano? Yung x-axis. So, dito natin iikot yung plane area sa x-axis. Ikot natin siyang pag gano'n. So, yun yung symbol ng axis of rotation, ano? So, iikot natin siyang gano'n. So, pag inikot natin siyang gano'n sa x-axis, so, magkakaroon tayo ng solid na mabubuo, ano? Yung solid of revolution na tinatawag. So, drawing natin yung volume ng yung solid of revolution, ano? Drawing natin yung solid of revolution.
Okay, so ganyan yung magiging itsura ng solid niya, no? Pagka, pagka in-sketch natin yung solid. So, yung solid part, ito, no? Solid yan. Yung cross-section niya, ito yung solid part. Tapos, may hollow siya sa dito, no? Hollow inside siya. From x equals 2 to 4, hollow siya, no? So, parang ganito ang itsura niya. From x equals 2 to 4, may hollow siya. Yan, no? Yan. May guwang sa gitna. Tapos, pagka hinirap sa atin yan, so, bilog siya, no? Yung right side view niya, bilog. Yan. Hollow part siya. Dito naman sa from 0 to 2, solid siyang ganito, no? From 0 to 2. Yan. Buhat doon, hanggang din eh. So, ganito itsura niya. From 0 to 2. So, ngayon, kukunin na natin yung volume ng solid of revolution na ito, no? So, pagkuha ng volume ng solid of revolution, ang gagawin natin, i-slice natin siya pag ganito, no? I-slice natin siya. Yan, pag ganyan ang slice, perpendicular sa axis of rotation. So, pag in-slice natin siya, ganyan. So, pagkari nun, yung bawat slice ay pagsasama-samahin natin yung volume by integration. No? So, dito, pag nag-slice tayo dito, no, magkakaroon tayo ng dalawang klase ng solid. From 1 to 2, ay magkakaroon ang mga slice na mabubuo ay circular disc. From 3 to 4 naman, o from 2 to 4 naman, ang mabubuo nating solid ay circular ring or circular washer. Kaya kinakailangan nating hatiin yung ating solid sa dalawa, no? At ang hati ay dito sa x equals 2. So, hatiin natin siya rito. So, hatiin natin siya sa lugar na ito. Yan. So, yung part na ito, yung part sa gawing kaliwa, from 0 to 2, tatawagin natin volume 1. No? Tawagin natin siyang volume 1. Tapos, yung part na ito, from 2 to 4, tatawagin natin siyang volume 2. Okay, para volume equals volume 1 plus volume 2. So, magiging formula natin para sa volume, total volume equals volume 1 plus volume 2. Yan. Okay, next. So, dito, you see, sa from 0 to 2, no, from 0 to 2, from 0 to 2, so pag i-slice natin siya, from 0 to 2, pag i-slice natin siya, ang mabubuong slice, bawat slice ay circular disc. Yan. Kita nyo, pag in-slice natin siya, no, magbuhat siya 2 hanggang 0. No? So, bawat slice niya ay circular disc ang mabubuo natin. Kaya, ang gagawin natin, gagamitan natin siya ng circular disc method. No?
So, sa volume 1, gagamit tayo ng circular disc method. So, mag-drawing tayo ngayon ng isang circular disc, representative circular disc sa ating part ng solid of revolution from 0 to 2. Gawa tayo ng isa. So, dito natin sa lugar na ito gawin. Okay. So, solve na natin ang volume 1, So, gagamit tayo ng circular disc method. So, by circular disc method. So, begin with dV1. So, ang formula sa circular disc, ay pi r squared t ang kanyang volume. So, ang volume ng bawat isang slice ay dV1, At ang formula na equal siya sa pi r squared t, Kaya rin, na-integrate natin both sides. So, integral of dV1 equals V1. So, pag nag-integrate tayo, ibig sabihin nun, pagsasama-samahin na yung volume ng bawat slice. So, pi is constant, pwede natin siyang ilabas, integral from a to b of r squared t. Ngayon, ano yung ating a? So, yung a ay magsisimula sa x equals 0. X equals 0. Ano yung ating b? So, yung huling slice natin ay sa x equals 2. Okay, next. What is our thickness? So, yung thickness natin, kapag perpendicular sa x-axis, yung thickness ay equal sa dx. So, thickness equals dx. So, inulit ko, kapag perpendicular sa x-axis, yung slice, yung thickness ay dx. So, ito ay equal sa dx. So, what is the radius? So, yung radius ay ito, siyempre, ito yung radius. At yung radius na yan ay equal siya sa y unit, or y units, or y unit, y. So, equal siya sa y. At yung y na yan ay defined by the graph of the parabola, y squared equals x. Kaya, pag sinod natin yung y dito, y equals x raised to 1/2, So, yung radius natin, y equal to x raised to 1/2. Tapos, substitute natin dito sa ating formula ng volume, So, meron tayong volume 1 equals pi, And then, integral from 0 to 2. So, r squared. So, yung r natin, x raised to 1/2. And then, squared, And then, times the thickness, dx. Kaya rin, i-integrate na natin, So, I'll have pi, 0 to 2. So, pagka in-square natin to magiging x.
dx, no? Tapos integrate, no? So, meron tayong pi. And then, integral of x dx ay x squared over 2. And then, from 0 to 2, no? And then, evaluate from 0 to 2. So, when x is 2, no? Kakaroon tayo ng 2 squared over 2. And then, when x is 0, 0 squared over 2. So, area ay equal sa 0, no? So, itong part na ito, equal siya sa 0. And then, 2 squared divided by 2 ay 2 times pi. 2 times pi. So, 2 pi cubic units yung ating volume 1, no? So, volume 1 equals 2 pi cubic units. Let's move on to volume 2. So, yung volume 2 naman natin from 2 to 4. So, dito, no, sa part na yan, dahil yan ay hollow inside, no, may hollow siya inside. Hollow inside itong part nito, no, ating volume, ganito, no, may hollow inside siya. So, pag nag-slice tayo from 4 to 2, no, pag in-slice natin yan, dahil yan ay hollow inside, ang bawat slice natin, ang mabubuo ay circular ring or circular washer. Ganyan, ano. Bawat slice, ang mabubuo ay circular ring or circular washer. Kasi hollow siya sa gitna eh. Yan, ganyan. Kaya, ang gagawin natin, gagamit tayo ng circular washer method. Okay? So, mag-drawing tayo ng isang slice dito sa ating figure, ano? Drawing tayo ng isang slice. So, dito tayo sa lugar na ito mag-drawing. Okay, so ito na yung ating representative slice, no? So, circular washer siya, no? Circular washer. So, solve na natin ngayon yung ating volume 2. So, gagamit tayo ng circular washer method. So, by, no? By washer method, no? So, dV2. So, ito yung volume ng isang slice, ano? dV2.
At ang formula sa washer method, yung ating method washer ay pi r squared na malaki minus r squared o pi capital R squared minus small r squared times the thickness. So yun yung ating formula. So pi and then times capital R squared minus small r squared times the thickness. Kaya rin integrate natin both sides. So, integral of dv2 equals b2. Then pi integral from a to b of r squared minus r squared times the thickness. So, pagka nag-integrate, ibig sabihin, pagsasama-samahin na yung volume ng mga slice natin. So, ito yung ating magiging formula. Ngayon, what is A? Ano yung magiging A natin? So, yung A ay, ang slice magsisimula tayo sa x equals 2, papunta rito. Hanggang sa 4. Kaya yung A natin ay 2. Yung B natin ay 4. Now, what is capital R? R. What is R? So, dito natin ilagay yung R. So, yung R natin ay itong part na ito, buhat dito. Hanggang dito. Yan yung ating capital R. So, yung R na yan, equal siya sa Y. At yung Y na yan ay yung parabola, Y squared equals X. So, R equals Y, R equals Y. Ito ay yung Y na parabola, which is equal to X raised to 1/2. Ngayon, ano naman yung small r? So, yung small r, yung radius ng butas, So, ito siya. Small r natin, yung radius ng butas, ito. Nasa loob. Buhat dito, hanggang doon, So, ayun yung r. At yung r naman na yan, equal din siya sa y, Equal siya sa y. At yung y naman na yun ay yung y na x minus 2. Y equals x minus 2. So, ayun yung r na yun. So, small r equals y equals x minus 2. Okay, substitute natin sa ating formula. So, V2 magiging integral o pi integral from A. So, A natin 2, ang B natin 4. And then times R, x raised to 1/2, and then squared, And then minus R, yan yung R na yun, x minus 2, and then squared, and then times the thickness. So, yung thickness, dahil yan ay perpendicular uli sa x-axis, So, yung thickness niya ay equal din sa dx. Basta perpendicular sa x-axis, ang thickness ay dx. So, ang thickness niya equal siya sa
So, dx. So, times dx. Tapos, evaluate natin yung integral. Ano? Meron na tayo ngayong volume 2 equals pi. No? And then, from 2 to 4, so x raised to 1/2 squared equals x. No? And then minus x minus 2 squared. Expand natin. So x squared, no? So minus 4x and then plus 4. And then times dx. No? Tapos simplify natin. So meron tayong pi from 2 to 4. So, kakaroon tayo ng x minus x squared and then plus 4x minus 4 dx. Let us combine similar terms. So, kakaroon tayo ng pi 2 to 4. So, x plus 4x magiging 5x. And then minus x squared. And then minus 4. And then times dx. Tapos, i-integrate na natin. No? Integrate natin. So, I will have volume equals pi. And then times, so integral of 5x dx, 5x squared over 2. And then integral of x squared dx, x cubed over 3. And then minus 4x. And then from 2 to 4. From 2 to 4. Kaya yun, evaluate natin from 2 to 4. So, pi, no? And then 5 over 2